Hi everyone, good evening po sa inyo lahat, sa lahat ng mga nanonood. Siguro, surprised po kayong lahat kung bakit nandito kami nagla-live ngayon. Pero mamaya-maya lang, ibubulgar na namin kung ano ang dahilan. Ibubulgar. Siyempre, mag-check muna tayo ng comments. Baka may mga pinagsasabi sila dyan. Yeah, and I think excited naman ang everyone for tonight. So, based sa comment section, lahat sila dire-diretso yung comments. So, mamaya tayo magbasa ng ibang mga comments. Feeling ko kulang pa yung energy natin kasi parang for me, sobrang dami nating sasabihin na exciting news for all of them. So, Mag-stretching muna ba tayo? mag-stretching muna tayo. Hindi, magjo-joke muna si Justin ng... Joke. Hindi, feeling ko may nakabaon ka na naman din. Ano ako ngayon? I'm Pero the past few days, di ba? Parang lagi siyang handa. Lagi may nakabaon na prepared talaga. may baon. Siguro may baon ka rin yun. Wala akong baon ngayon. Anyways, mag-check muna tayo ng comments. Yes. Saan ba makikita yung comments? Nasa ating Comment check na agad ng comments kasi parang maaga pa ata para Hindi na mag-check dito. ng comments. Hindi, mag-check tayo. I mean, i-check natin sila kung everything's okay po ba. Nakikita nyo kami ng malinaw. The audio is fine. Yeah? So, Is everything okay? yeah. Okay. Ayan, may mga nag-send ng mga comments. And Wow, hindi ko mabasa. Send sila Bilis. ng strawberries, ng crying Saan mo emojis. makikita? again, good evening everyone. So thank you for, watching. Live ba ito? Hindi. Ayan, nagsasend sila. This one. Ooh. I'll attend the Round Festival but I still want a solo concert of theirs here. Si Karen Saan ka ba Bay. nakatira, Karen Bay? Saan yung here? Tagasan kaya siya. Baka sa Jakarta. Round Festival is it Indonesia, di ba? Yeah. Oh. Gusto rin namin yan. Huwag ka mag-alala. Pupunta kami dyan. Soon. Huwag mag-alala, ipikit. Sige. Mag-check na. Okay, so first of all, gusto ko namin magpasalamat sa inyo for tuning in into this very, very special live stream. Thank you so much po. Salamat po. Well, tonight, this is very special for us and another achievement not only for us but of course to all the people, to all the people helping us, to our team of course. But one thing's for sure is tonight is going to be memorable and another milestone for us. And I think Siyempre. tonight will be very exciting not only for us but of course to all the people who supported us from the start, for our 18, and of course to all the people who still curious about our group and to our what careers that we want to do on the future. So marami po kaming sasabihin tonight, and one of the things na i-discuss namin is of course our upcoming 5-year anniversary. Oh. And 5 taon na pala tayo. yeah, 5 years na yung group naming Sb19, and yun yung isang bagay na dapat i-celebrate, and Sb19's half a decade anniversary! Woo! Half a decade. And we have a few important and exciting announcements to make. So, tignan natin ang mga magiging reaksyon ng mga tao online, and sa tingin nyo, ano kaya ang Mga sabihin namin? announcement. Yeah. Pag sinabing Mga hula. half a decade, parang mas matagal no? Yung feeling. Oh. Pag half a decade. Kumpara sa 5 Kasi sa 5 years. years. Yeah. Pag sinabi half a decade, parang So, mag-check tayo ng hula kung ano sa tingin nyo yung mga i-announce namin Yeah. ngayon. So, let's see. Announcement. Let's check Ano kaya ang ano ang hula kanilang guess. kasi medyo marami to guys, marami. So baka tama yung mga Marami nasa tayong- isip nyo. Isa-celebrate or gagawin. So nagbabasa pa kayo? Concert in Manila when? Ay, let's see kung meron. Let's see. Let's see. Pero i-announce na natin ngayon kung ano yung mga Kung ano yung mga i-prepare pahulaan natin. muna natin sila at i-announce din namin. What are those? Yeah. What are those? Wala eh. Ito lang. There's no hula. Oh, wala. Ito na yun. Kamusta kayo? Yun lang nabasa. Ito pa. Dami Ayan, nung basta tayo nagko-comment. doon. Mag-iipon na ako baka sakaling T-shirt magka-concert sa Oktobre. Ay, perfect ka Ay, dyan. perfect Perfect ka ka dyan. Tama yan. Laging Regardless kung may concert ka o wala, lagi ka Mag-iipon. Tama. Perfect Kasi attitude. Kailangan mo yan. Tama, pero tama. Siguro Sabi, may... concert. Tama Asia behavior. tour. Tama. Malay mo may emergency concert. Emergency concert. Puro concert ng hula nila at saka Asia tour. Oh, Asia. Concert, Asia tour, Pwede. concert May new MV daw po ba? Ay, new MV? New MV. New MV? Sabi ni Jan May. Wow. Jan May.
MV. Daming kulang. Oh, be careful what you wish for. Kasi just might get it. Bagong studio! Ay, bagong Ano studio. studio? Yehey! Pwede naman. lahat, pero again, medyo mahirap hulaan yung first announcement namin. And we're very excited to share with all of you a few developments we have with our company, Onesie Entertainment. Yay! Siyempre po, Yay! Palakpakan kayo dyan! Apaka-serious pakinggan ako. alam niyo naman po lahat na we built our own company before and it's called Onesie Entertainment and finally tonight po officially magde-debut si Onesie. Magde-debut. We're just unveiling yung identity ni Onesie, the Onesie Entertainment's logo. So na i-explain ng aming CEO si Pablo. Uy! CEO! Uy! CEO! Sorry ka. Anyway, actually sobrang excited ako ngayon kasi talagang pina-pride namin tong Onesie Entertainment. Isa to sa mga biggest achievements namin in life. And officially, ina-announce namin today yung debut ni Onesie Entertainment. Palakpakan naman kayo dyan! Siguro sa mga videos and contents namin, you're able to see yung name na ni Onesie, but wala pa kayong full idea kung ano talaga si Onesie Entertainment. So, bibigyan ko lang ng background siguro kayo. Onesie Entertainment is built by Sb19, the members of Sb19, together with all the people behind the cameras there. Ayan, kasama po namin sila sa Onesie. But yes, before I delve into the logo of Onesie, I would just like to share with everyone how Onesie brought upon, how Onesie was brought upon, di ba? Siguro 5 years ago when Sb19 was just starting, we had a dream. Together we had the dream. That dream was to have Filipino music, Filipino talent, and the whole Filipino culture to be pinned into the world map. And that is parang sobrang laking pangarap nun para sa amin. And we felt like a lot of people din na nakapaligid sa amin, they think that the dream was so big na they feel like we couldn't achieve it. Pero nagpatuloy kami kasi parang naniniwala kami. Unang-una sa lahat, kasama namin yung isa't isa. We have each other to lean on. And naniniwala kami na kapag pinag-igihan namin, may mararating kami. And ayun, nagpatuloy yung Sb19. At first, when we were starting, we had this hunger. We had this ick, actually, to challenge everything that we see in the industry. Sometimes, nab-view pa kami na nagmamagaling, kasi parang gusto namin, parang hands-on kami sa lahat ng ginagawa namin, kaya siguro ganun. Pero in truth, we were just so focused on our goal. We were just so focused on the vision that we want to achieve. That's why we couldn't just blindly follow the things that we're told to do. So ayun po, kaya medyo tinake namin yung wheel para sa ganon. Since this is also our future, gusto namin talaga hands-on kami sa mga ginagawa namin. Pero ayun nga, parang we had to do everything regardless of the resources that we had before. Talagang there were so many sacrifices, mentally, physically, financially, friends and family. Pero the desire was, nandun talaga yung desire namin para ma-achieve yung dream na yon. And nagpatuloy kami. And eventually, na-realize din namin na parang we couldn't do it na kaming lima lang. Parang natagpuan namin or parang we found the need na mag-create ng isang system or ng ecosystem na talagang magta-thrive yung mga tao doon, mag-grow together and help each other to elevate yung mga outputs, yung mga contents na nilalabas. Siyempre, kasama din yung mga cameraman, producers, music producers, sound engineers, script writers, everyone na talagang bumubuo ng industry. Gusto namin na mag-level up. Nang sa ganun,
talagang maiangat natin yung output or yung parang standard ng kalidad ng entertainment industry dito sa Philippines. Kaya nung nagkaroon kami ng chance na may grab yung talagang pasukin yung ganitong i-build yung Onesie, yung industry, yung opportunity, talagang it took all the might to take a step forward. Kasi talagang parang sobrang hirap niya kung iisipin, pero iniisip na lang namin, meron kaming vision and we have the people behind us na talagang tutulungan kami para ma-achieve yung mga dreams na yun. Kaya doon talagang binuo namin si Onesie. Ngayon, Onesie logo. Yan. Pupunta tayo sa Onesie logo. May kita So, na image. Yung image. Natutuwa ako dito, na-excite ako dito. Pero before sa logo tayo, gusto ko lang sabihin na yung Onesie, it's a play on the word zone. So what we did was, we took O-N-E and put it right in the beginning. Tapos, kaya nabuo yung Onesie. So, it also denotes one zone. So, ano ba yung one zone or yung the zone? Para sa amin, it's a very sacred place. It's like a sanctuary or a dojo where we work on ourselves. We try to hone our talents and, try to develop all the aspects ng personalities and individualities namin. And doon naman sa zone or in the zone, parang this is the state of being that we enter to access the 100% potential na kaya na gawin ng isang person or ng isang talent para maipakita yung galing nila, maipamalas kung ano yung kaya nilang gawin without the limitations of creativity. Yan talaga yung gusto namin mangyari. And syempre nga, this company was built and inspired by Sb19's key message. Yan yung to get you in the zone and break the norm. Talagang binibigyan namin ng pride yung motto na yun. Kasi mahalaga sa amin yun kasi doon kami nagsimula. And we are taking the same guiding principles not only for Sb19 but for future generations of artists, performers, and creatives alike. Yan ang gustong gawin ng Onesie. Siyempre, naniwala kami na in breaking norms, we see that the new standard of Filipino artists unfold. Yan. Siyempre, para magawa lahat ng mga to be able to achieve all of this, it is our mission here at Onesie Entertainment to hone breakthrough artists who express their limitless creativity and passion through groundbreaking music, arts, and entertainment in an ecosystem that we call the zone. Yung the zone na may, hindi yung the zone na may butas Yung the zone na may butas, yun yung studio namin. Pero it's an imaginary place na talaga may papakita nyo, ipapamalas nyo yung galing nyo. Sa sarili. Gusto ko lang din i-share na yung experience ko sa Onesie Entertainment. Dito ko rin na-experience yung the longest meeting ever. We've had the longest meeting ever. We've had a 13-hour meeting na talaga namang nagkaroon kami ng brainstorming na matindi, as in brainstorming na matindi. Maraming notepads, sticky notes na nagkalat-kalat to build and to direct how we want, how we project Onesie to become in the next years and how we want siguro kung anong goal in general ng Onesie. Yan. So, ang foundation na talagang nag-anchor sa Onesie, syempre, number one dyan is yung creativity. Hindi yan mawawala. Isa yan talaga sa pinakamahalaga na values na pinapahalaga ng Onesie. Syempre, sunod dyan yung integrity. Yan. Integrity. Tama, di ba? Kailangan integrate. That might integridad. Integridad, yan. Next is yung growth, and innovation, and syempre yung kalidad, yung quality. Yan naman talaga ang ina-aim ng Onesie. Talagang introduce a new standard for the whole industry to follow. Syempre, buong team and syempre lahat kami talagang we put our hearts and our minds into these core values as artists, and now we're breaking our own limits to take on the responsibility of pushing the movement not only as Sb19 but as industry shakers. Talagang we want to break the norms, talagang introduce new standards. And so
here is our logo. Happy birthday! Logo! Logo! Pakita niyo yan. So, ayan, kamusta po? Napanood niyo ng logo reveal. So, ayan, sana po ay nagustuhan niyo. And we're here then to explain kung ano yung meron sa logo. So, the letter Z is recomposed. It houses 3 key elements. Yan. Meron po siyang tatlo. Nakita niyo naman, tatlong elements. First, the image of a strong pillar in this letter Z symbolizes the support Onesie provides sa artist. Yan. So, ayun po yung nagpa-provide sa artist. And then second, the extended diagonal strokes represent breaking of norms and space for growth of our artist. So, halata na, we're very focused sa artist natin. And lastly, our logo resembles the equilibrium symbol. This represents our harmonious relationship not only with our artists, but to all our partners, our team, our advocates, and of course, our supporters. Ayun. Kaya, these are exciting times for Onesie Entertainment, and we are very much excited to see this grow. Ayan. Talagang makikita mo talagang nag-revolve dun sa growth ng isang artist. Hindi lang artist as kami, kasama dyan yung lahat na nagtatrabaho, creatives, everyone, kailangan laging may development pagdating sa mga ginagawa nila. Kasi alam naman natin na ang industry, hindi lang siya isang parte, hindi lang siya yung artist. Everyone behind the artist, nandyan din yung mga cameraman. Siyempre, kailangan mag-up din yung level nila pagdating sa pagpaproduce ng mga kalidad na shows and everything. So, para nang sa ganun, talagang tumaas yung standard ng ating industry. So, ayan, nagre-revolve. Makikita nyo, explain. Basahin nyo maigi Lumabas na explanation. Wow. Okay. So, yeah, thank you so since much. na-reveal na po yung logo, na-explain na namin kung anong meron si Onesie, kung ano ang goals, and the story behind creating Onesie. Ngayon naman, syempre, marami pa kaming plano for Onesie and Gosel. Again, bago tayo lumipat doon, thank you ulit sa pag-explain about sa Onesie and of course the Onesie logo. And next is, we're very excited lang for the next announcements na gagawin namin because sabi nga ni Pablo, talaga namang exciting ang mga bagay-bagay na mangyayari for this month. So, plans for Onesie, so to keep yourself updated and, laging ready sa mga announcements ng team, just search and follow Onesie Entertainment on all social media platforms. Just search at onezieentertainment.ph. Yeah, meron na po, searchable na po yan, so you can check it out. And i-follow nyo na po kami sa lahat ng social media at dyan nyo na po kami madaling ma-reach. Pag may reklamo kayo, dyan din Yeah. Pero meron pang isa. Siyempre, for inquiries about our artists, wow. In the and future. other business opportunities, you may send us an email via inquiries@onezieentertainment.ph. Yes. Inquiries@onezieentertainment.ph. Yes, and tonight we are also very excited to share the cities that we will be in for Pagtatag World Tour Asia. Woo! Hindi na natin patatagalin pa. Asia, let's go! So we'll be at the Capitol Theater, Singapore on November 15. Oh, Singapore. And next is, this one is very tricky, but I will try my best. Next is sa KBank Siam Pic-Ganesha Theater, Bangkok, Thailand on November 19! Woo! And ito, most probably, alam na nila to, pero sa Sheikh Rashid Auditorium in Dubai on November 24. Woohoo! Of course, more shows to be announced very soon to keep Posted. yeah, updated. So ayun, hindi na namin binigyan ng kahit anong biglaan na lang. And we will also
syempre, also proudly represent the Philippines at the Round ASEAN Korea Music Festival in Jakarta, Indonesia on October 21, 2023. Yes, exciting. But of course, syempre, not pwede naman na makakalimutan natin. Bakit? Not pwede namang makakalimutan natin ang ating 5th year anniversary 18. Yes, ito na ang isa sa mga pinaka-excited kayong marinig. And of course, marami po kaming hinanda at pinaghandaan para sa inyo 18. So, we'll have a month-long celebration na tatawagin natin na One Zone! One Zone! Buong buwan na selebrasyon at simulan yan ng Mahart 5. Naalala niyo po yun? So, Mahart 5 na nilagyan namin ng line to represent ang connection natin as Sb19 and 18. Parang binind niya together yung Mahart 5 with the connection of Sb19 and 18. Mahart 5. Yeah, Mahart 5. Ano yun? Naalala niyo ba yun? Yung pinaganan ko pa lahat. Ano ba sasabi nila sa mga announcement natin? Basahin nyo. Ayan, ang dami na sinin. Sige, Nakakataba ng puso. Andito kami habang umangat na talaga. Wow, thank you so much. Maraming salamat. Thank you so much. Magbasa tayo ng comments. Uy, nice logo daw. Nice logo. Wow. Institutionalize your company. That's a great move. Very professional, very corporate. Thank you so much. Yes, guys. This is a month-long celebration ng anniversary namin. So, tinatawag po itong One Zone. Perfect. Yan. Magaling. Daming nangyayari from unveiling Onesie's logo to So, the bigay natin yung announcement gusto ng nila. concerts, Month-long celebration. announcement ng issue tour, Ano ba yung mga sinabi? month-long celebration. Excited din sila sa pagtatag World Tour Asia. Yes. Of course. Someday, Onesie, magkakaroon kayo ng malaking buildings. Hindi lang dito sa Pinas, pati sa ibang bansa. Wow. Kayo ang magiging daan para maipakita Grabe sa yun. mga talent ng Pinoy. Wow. Grabe yun. Big ano yun ah. Live ba talaga o pre-recorded? Pre-recorded lang po ito. Re-recorded. Pero thank you so much and most probably, syempre hindi naman namin kaya. Sabi nga namin, hindi namin kaya ng kami lang. Kaya kailangan din namin ng tulong ng lahat. Tulad nyo, 18. And of course, every artist in the Philippines at lahat. Magtutulong-tulong din tayo para syempre, maging successful ang mga dreams natin. That's right. Pero syempre, palakpakan din natin ang mga taong nasa likod ng pagtulong sa amin para sa buong content na to. Sa likod po sila ng camera. Nasa likod po talaga sila ng camera. Like legit po. Well, speaking of One Zone, ano bang meron sa One Zone? Well, ito ay magkakaroon actually na, 3 parts. Kala ko ba one? Kasi ano yan eh. Alam mo yun, sige, bibira. Simulan natin ha. Ginugulo mo si Joshua. Sorry. Kasi ano to eh, 3 parts din ang story ng ating anniversary month na One Zone. Foundation, Immersion, and Celebration. Uy, puro Sean yung dulo. Sean. Diba? Foundation, Immersion, celebration. Sean. Nag-start tayo sa ating foundation. Ang Onesie Entertainment na kinuwento sa atin ni Pablo. Diba? Siyempre, sunod naman dyan ay yung immersion para makilala niyo pa kami lalo. So, talagang mas intimate itong mga ganap na to. Matagal ko na din talaga ito na gustong gawin. And finally, for this anniversary special, meron tayong tatawagin na At 5, 6, 7, go! Atin lang. So, ano ba yung atin lang? Ano ba may Naku, gusto nila to. Favorite nila to. And excited sila alam mo, dito. natutuwa rin ako dito, pero ayokong magkwento ng madami. So, Hindi, pero pwede tayo mag-share ng something lang. Ng konti. ito yung heart to heart eh. Oo, ito yung sobrang. Ito rin yung sobrang excited ako kasi parang dito natin nalabas yung other side natin na hindi natin napapakita in public. Serious. I mean, hindi naman napapakita, yun napapag-usapan lang in public. Kasi, di ba, mahirap pag-usapan yung mga ganong bagay. Pero dito, napag-usapan natin. Pero ano nga ba ang atin lang show? Ang atin lang ay isang podcast well, na ilalabas. Ilalabas na ba to? Yeah, malapit na. Ayan. Ilalabas ang episodes nitong October, every Monday, 7 p.m. yan, exclusively sa Spotify. this is a podcast.
Kailan So ang ano first naman ang pag-usapan o napag-usapan natin sa ating podcast? Ako napakadami. Napakadami. And one thing na pinaka na-enjoy ko is yung sharing natin ng experiences during our tour. And syempre, ginawa natin siya during tour. Kaya napaka-fresh ng experience, napaka-fresh ng usapan, napaka-fresh ng feeling, tapos napaka-raw ng bond natin kasi ginagawa natin siya during tour. And sobrang, kahit pagod tayo, alam mo yun, nakakapag-usap tayo. And then yung mga topics na napag-usapan natin, yung hindi natin nasasabi sa mga fans natin. Pero dito sa podcast, na-tackle natin siya. Kasi yun yung totoong nafe-feel natin and gusto nating ma-relay sa kanila. Sariwa. Yeah. Sobrang nakaka-excite na marinig niyo yun. Kaya, ayun po, as a group, kung ano-ano man ang mga gusto namin at hindi natin gusto sa isa't isa, about social media, syempre, yun yung mga napag-usapan natin. And of course, about our Filipino culture at iba pa. Maraming bagay, actually. Favorite ko doon yung yung pinag-usapan natin na gabi. Yung gabi na hindi lahat pala gabi, no? Actually, Hindi lahat yung gabi. medyo... Marami actually. Baka madulas pa kayo dyan, baka madulas ka pa, kaya tumungo na tayo sa susunod. Ayan, syempre, sa ating month-long celebration ng One Zone, meron pa rin silang aabangan na show break episode. Ang paborito nila yan, ang show break. So, ayan, meron pa rin po tayong show break ngayong October. Huwag kayong Mga show break na yan. Sino naman kaya yung natalo sa episode na yan? Hindi ako Kamusta kaya ang dignidad natin, di ba? Abangan nyo na lang yan sa October 19. And syempre, ang third part ng ating One Zone. Finally, One Zone ends with a Celebration! This coming October 28, save the date, guys. Save nyo na. We will be at Araneta Coliseum once more for One Zone Half a Decade Celebration Fan Meet! You heard it right? It's a fan meet, guys. Woo! Yeah, magkakaroon po kami ng fan meet na puno ng malulupit at masasayang performances, fun games and interactions kasama nyo, 18. Yes, at hindi lang yan, syempre, makakapag-uwi din kayo ng special edition ng mga One Zone anniversary merchandise at iba pang One Zone experiences nitong October. Excited. Bukod sa merchandise, meron ding experience. Tama yan. Tickets are going to be available on October 2. Bukas na. Bukas na pala Bukas yun. na agad. Bukas na yun, 12 noon. Yan! Gulatan tayo dito. Gulatan talaga. Makikita nyo yung tickets niya sa ticketnet.com.ph. Your ticket includes exclusive anniversary merchandise and more surprises. Tama na. More details will be up on our social media pages, so watch out for those. Nice. And para naman sa hindi makapunta, watch out lang kayo for future announcements on live stream. So, ulitin ko lang, 18, we know na nagulat kayo, pero bukas na po magsisimula ang ticket selling for the month-long celebration and the half a decade concert. Fan Meet 2019. Kaya naman, guys, kung hindi pa kayo naka-follow, follow nyo na kami sa official Sb19 or Sb19 official on all social media platforms para updated kayo sa mga ticket prices, mechanics, and other announcements or kung ano man ang hints or teasers na meron kami para sa inyong lahat. Gusto ko lang din i-highlight na it's a fan meet. So, mas More intimate yung interactions. interaction natin. Usually kasi napapanood nyo kami performing, nag-ano kami, parang dire-diretso. Ngayon, siguro mas makikita nyo yung parang side namin na mas nag-uusap tayo, di ba, sa kanila. Mas bonding talaga Nakipag-usap, siya. yes. Kaya naman abang-abang lang kayo sa mga susunod naming announcements, guys. And sana nagustuhan nyo ang lineup ng mga activities, contents, experiences na hinanda namin. Talaga naman pinaghandaan talaga namin ito para sa inyo. Talagang sobrang thankful kami ng lahat sa inyo. Salamat sa pagsuporta sa SB19 and syempre alam ko rin na susuportahan nyo ang Onesie at ang mga endeavors namin, Lord. Ay, Lord. Sorry po. Okay lang yan, go. Inuubos Pablo eh. Especially for spending time with us. Maraming salamat sa lahat ng suporta nyo. May gusto mo ba kayo sabihin? Amen. Ayan. So, ayun, salamat po talaga. Alam nyo, salamat po sa inyong lahat. Itong month-long celebration for half a decade namin,
talaga naman nakakatuwa kasi umabot kami sa ganito katagal. At syempre, sigurado naman na mas tatagal pa ang Sb19. Dahil po sa inyo yan, kayo ang reason bakit kami umaabot at na-achieve namin itong mga milestones na ito. And deserve nyo itong mga pakulo at surprises namin. And sana magkita-kita tayo soon. Ayun, kayo guys. Kinakabahan lang ako dun sa follow all social media platforms kasi tumataas na yung Instagram natin. Oo. Pag umabot ng... 1 million, di ba? Di ba parang ano yan, maghuhubad ka ba doon? Hindi naman. Ano sabi mo doon? Kailangan daw magkaroon na ng abs si Pablo. Alam mo ba't dumadami yung followers natin? Kasi pinagdasal ko siya kay Lord. Pero ayun, Thank you. siguro gusto ko lang din sabihin since this is also the official launch of Onesie. I just want to say na gagawin namin yung best namin as a team para talagang magawa or mag-arrive kami dun sa kung ano yung vision ng Onesie and ng Sb19. So, maraming salamat sa supportan nyo. Alam ko na sa supportahan nyo rin ang Onesie. Syempre, gusto ko lang din i-highlight yung anniversary fan meet concert. Marami kaming inahanda dyan, so manood kayo. Basta hindi ko ma-explain pero marami kaming inahanda for that. Maraming salamat sa inyo lahat. So wait lang, akala kasi nila pre-recorded daw tayo. Malinis daw masyado. Ang alin ko? Malinis ba yun? Kami? Mukha daw kaming malinis. Pasensya na guys kung madumi kami Hindi kasi normally kapag nagla-live tayo, parang medyo makulit lang tayo. Pero ngayon kasi may announcement ng Onesie, so that's... Siyempre, may kasama tayo CEO, kaya dapat tayo, medyo dapat seryoso. Dapat medyo ngayon. Diba? Gusto niyo sabihin ko yung oras ngayon 7:44. Kayo din di ba? Parehas tayo 7:44. Kasi live. Go. So, ayun. Ako gusto ko rin magpasalamat syempre sa muna sa 18 for supporting us ever since. Kung hindi dahil sa inyo, syempre hindi mangyayari to ngayong kung anong ginagawa natin ngayon. So, gusto ko lang din i-share sa inyo na yung anniversary namin ngayon is one of its goal is to give back. So, gusto namin magbalik. Kaya rin siya ginawa naming fan meet kasi gusto namin mas ma-feel pa yung interaction natin, mas makasama namin kayo ng talagang mayroon tayong actual interaction. So, isa yun sa gusto namin gawin. So, ayun, maraming salamat lang po sa lahat ng suporta na binibigay niyo sa amin. Ayun, thank you so much. And of course, sa team behind, maraming salamat po. We're finally here. So, thank you so much, guys. Ayan. And gusto ko lang din i-share na I'm very excited po sa mangyayari ngayong buwan. Yung announcement pa lang today is grabe na yung nangyari. Ang daming namin in-announce, ang daming gagawin. So, ang daming trabaho. Actually, nakakakaba pero nai-excite din ako na sa mga mangyayari. Kung maging successful ba, kung ano yung mga failures na mangyayari sa atin, kung anong klaseng growth yung mangyayari after this October. So, super hirap pero super exciting. Kaya maraming salamat guys. Thank you so much. Thank you daw, isa-isa. Sa 18 of course, alam namin na papagod na kayo sa mga nangyayari sa namin. Naiiyak ka ba? Hindi, pinipigil ako yung sarili ko, hindi matawa. Alam ko medyo nagugulat kayo sa mga nangyayari and medyo napapagod din kayo dahil sunod-sunod yung announcements. Huwag kayo mag-alala kasi napapagod din kami. And then, we're very happy na finally makakagawa na kami ng something super grande for this anniversary. Kasi last time, nung last time, di ba, hindi tayo masyado nakapag-celebrate kasi nasa tour din tayo. Pero ngayon, mas nakapag-prepare and for this month-long celebration, talagang napakadaming surprises, napakadaming plans, and kasabay nun, bumubuhos din yung blessings sa amin kasi yung mga brands din, yung mga ninangs nyo, talagang sunod-sunod din sila ng mga pasabog. Especially now na marapit na magpasko, sobrang happy and grateful kami kasi sunod-sunod din yung blessings namin na tamang-tama rin before Christmas. Marami din kaming natatanggap. So, we are very thankful. Bakit ka Teka, meron sinabi dito. Ano? Ticket price sana. Ticket price daw. Okay, pupost po yan mamaya lamang. Mamaya na agad. Mamaya na agad, guys. So, ayun, 18, maraming salamat po sa
Pero ano yan? Lahat, kompleto na kayong merchandise. Ang daming merchandise. Alam nyo, ayan, ito dati, sige, dati 10 viewers lang, ngayon almost 18K na. 18 talaga ngayon? Alam nyo bakit? More than na? Kasi, dahil sa 18 niya. 18, thank you so much. And sana magkita-kita po tayo sa... Half a decade fan meet. See you po! Love you guys. So yeah, gusto ko lang po sabihin na kahit lagi kami nagpapasalamat, hindi namin kakalimutan ang pasalamat sa inyong lahat. All of you guys know that we've been through a lot. Yung road na dinaanan namin, hindi siya madali. And yung journey namin, hindi rin madali talaga. And now, we couldn't even imagine before na mapunta kami sa ganitong sitwasyon or level na nandito kami ngayon. And we believe that we're just starting. And this is just the starting line for all of us. So, ayun, we're proud. I hope na proud din kayo sa amin. Kung ano man yung nakamit namin ngayon. And we all know na it's not gonna be easy going, sa destinasyon na gusto namin puntahan. So, I hope na you will stay and everyone, magpalakas lang ng loob palagi. Yeah. Thank you. Yes. Again, thank you all so much, 18. Talagang heartfelt to, itong araw na to. Maraming dapat i-celebrate. Doon na po rin tatapos ang aming live. This has been Sb19. Maraming salamat. Thank you so much, Thank you po. everyone! We'll promise to Bye-bye. work harder. Bye-bye. Bye-bye.